Good day, kids! In the last weeks, we discussed things on how we organize data. And for today, we are going to discuss how to present data using different statistical graphs. These are our goals for today. Number 1, uses appropriate graphs to represent organized data. We have bar graph, line graph, circle graph, histogram, and ogive. Number 2, identify and understand the sigma notation. And number 3, uses the sigma notation in expressing the sum of the given numbers. Now let's have some short recap of the previous topic. Arrange the jumbled letters to form words related to our previous topic. I will give you 1 minute to answer the following. Timer starts now. Okay, time's up. Sagutan natin ng number 1. Ano kaya ang sagot dito? Mahusay. Ito ay frequency. Ano naman ang number 2? Very good. Number 2 is range. How about number 3? Great. This is interval. Ano ang sagot sa number 4? Tama! Ito ay classes. At sa number 5? Magaling! Ito naman ay table. Ang mga salitang ito ay mga napag-aralan natin kung paano ba aayusin sa table ang mga impormasyon na nakuha natin. At ngayon, pag-aaralan natin kung ano-ano ba ang mga graph na magagamit natin upang maipakita ang mga impormasyon at upang mas madaling maunawaan ng mga magbabasa o kapwa ninyo mag-aaral ang data na mayroon tayo. Now let's proceed to our lesson. Graph. What is a graph? These are visual presentation of data that will show patterns of data. We are going to discuss 5 statistical graphs for today. We will discuss bar graph, line graph, circle graph, histogram, and ogive. Unahin nating pag-aralan ang bar graph. Bar graphs are used when your data are categorical. It shows quantities represented by horizontal or vertical bars, which is used to compare data among categories. We have vertical bar graph and horizontal bar graph. Sa bar graph, gagamit tayo ng bars upang maipakita ang pagkakaiba ng mga data. Madali nating makikita dito kung ang data ba ay mataas o mababa sa pamamagitan ng mga heights o length ng ating mga bar sa bawat category. Mayroon akong ipapakitang 2 uri ng bar graph, ang vertical bar graph at ang horizontal bar graph. Tingnan muna natin ang ating table. Mayroon tayong table tungkol sa dami ng mag-aaral mula sa section A, B at C. Ito ang pagmumulan ng ating graph.
Umpisahan natin sa vertical bar graph. Dito ay patayo ang mga bars. Ang vertical axis natin ay tungkol sa frequency o dami ng ating mga mag-aaral. Maaari kayo ang maglagay kung ano ang magiging bilang ng inyong frequency. Maaring kayo ay mag-by ones tulad nito, by twos, by fives, at iba pa, ngunit siguraduhing sakop ng inyong vertical axis ang bilang ng ating data na gagawin sa ating graph. Sa ating example, ang aking ginawa ay by ones lang ang pagitan ng frequency at ito ay nagmula sa 45 at natapos sa 51 na pasok naman ang bilang ng ating mga data. Ang horizontal axis naman ay tumutukoy sa section ng mga mag-aaral. Kung mapapansin ninyo sa ating graph, ginawan natin ng bar ang mga section ayon sa dami na mag-aaral dito mula sa ating table. Ang section A ay 47, kaya nakatapat ang bar sa 47. Ang B ay 50, at ito ay nakatapat sa 50. At ang C ay 49, kaya ito ay nakatapat sa 49. May mga nakalagay ding bilang ng section mula sa table sa ating mga bars upang mas madaling maintindihan ng nagbabasa ang ating graph. Sa pamamagitan ng graph natin, mas madaling makikita na ang pinakamaraming mag-aaral ay nasa section B at A naman ang may pinakakakaunti. Gamit muli ang parehong table of data, pag-aralan naman natin ang horizontal bar graph. Sa graph na ito, ang mga bars na tutukoy sa dami ng mag-aaral ay nakaayos horizontally o pahiga. Ang vertical axis ng graph na ito ay tungkol sa section at ang horizontal axis naman ay ang frequency o bilang ng mga mag-aaral. Ang bilang nito ay nagsimula sa 44 hanggang 52 at naka-by twos ang pagitan. Ang mga data natin ay pasok sa ayos ng ating frequency sa horizontal axis. Kung mapapansin ninyo, ang section A ay nakatapat sa pagitan ng frequency na 46 at 48 dahil ito ay 47 lamang. Ang section B ay nakatapat mismo sa 50 at ang section C ay nakatapat sa pagitan ng 48 at 50 dahil ito ay 49 lamang. May mga nakalagay din na bilang ng section mula sa table sa ating mga bars upang mas madaling maintindihan ng magbabasa ang ating graph. Sa pamamagitan ng graph natin, mas madaling makikita na ang pinakamaraming mag-aaral ay nasa section B at nasa section A naman ang may pinakakaunti. Tandaan sa paggawa ng bar graph, dapat nating siguraduhin na maayos na nakatapat ang bilang ng bawat data sa ating frequency. Ang susunod naman ay ang line graph. Ano ba ito? Line graph. It shows data points plotted over a period and connected by straight lines. Line graphs are used to track and compare changes over short and long periods of time for one or more than one group. Ang line graph naman ay ginagamit upang magkumpara ng mga pagbabago ng data. Gagamit tayo ng linya para dito. Tignan ang table ng baon ni Ellie kada araw. Ellie has an allowance of 50 on Monday, 40 on Tuesday, 60 on Wednesday, 70 on Thursday, and 45 on Friday. And here is the line graph for her allowance. Using the lines in the line graph, we can see the ups and downs or the changes of the amount of her allowance daily. How to make line graph? Make sure you have your vertical axis where the amount of frequency is placed. Make sure that the numbers here cover the frequency of your data. I use 0 as the lowest and 80 as the highest. Ang mga ito ay may interval o gaps na tig 10. Ang horizontal axis naman ay ang mga araw simula Lunes hanggang Biyernes. Lagyan ninyo ng tuldok ang katapat na amount ng data kada araw.
Ang Monday ay itapat natin sa 50. Ang Tuesday ay itapat natin sa 40. Ang Wednesday ay sa 60. Ang Thursday ay sa 70. At ang Friday ay iangat natin ng kaunti sa 40 dahil ito ay may 45 na bilang. Pagkatapos maglagay ng points o tuldok, lagyan naman natin ng mga linya ang mga ito upang mapagdugtong ang mga data. At ganito ang ating magiging line graph. Next is circle graph. Ano ba ito? Circle graph. It is also known as circle chart, pie graph, or pie chart. This graph is used to show parts of a whole. In each slice, it usually shows percentage represented by category. Ang circle graph ay kilala rin sa tawag na circle chart at pie chart o graph. Ito ay ginagamit upang ipakita ang bahagi ng isang buo. Ang bawat pie o slices ay nahahati ayon sa percentage o laki ng bahagi nito sa isang buo. Ang bilogo ang ating circle ay isang buo at ang mga slices nito ay kanyang bahagi. Aralin natin ang ating table. Ito ay tungkol sa mga paboritong prutas ng aking mga mag-aaral na na-interview. 10 ang may paborito ng mangga o mango, 8 naman ang sa orange, 5 ang sa apple o mansanas, 12 sa watermelon o pakwan, at 15 sa banana o saging. Upang makagawa ng circle graph, kailangan muna nating malaman kung ilan ang bilang ng isang buo. Ang simbolong ito ay ang sigma notation. Ito ay nangangahulugang total o kabuuan ng mga bilang at ang kabuuan ng mga mag-aaral sa ating table ay 50. 50 ang kabuuan ng ating isang buo. Paano naman natin malalaman ang percent o laki ng bawat slices ng ating circle graph? Kailangan nating i-divide ang bilang ng mga mag-aaral kada paboritong prutas sa buong bilang ng mga mag-aaral. Let's have first the mango. 10 divided by 50 is 0.20. Upang makuha natin ang percent ay imumultiply naman natin ang ating sagot sa 100. 0.20 times 100 is equal to 20%. At upang makuha natin ang tamang slice nito sa ating circle, ang sagot nating 0.20 ay imumultiply natin sa 360 degree na kabuuang sukat ng isang bilog. 0.20 times 360 is equal to 72 degrees. 72 degrees ang magiging sukat ng slice ng may paborito sa mangga. Subukan ninyo nga sa orange. Ano ang magiging sagot kapag tayo ay nag-divide? Mahusay. Ito ay 0.16. Ano naman ang percent at degree nito? Magaling. Ito ay 16% at ang sukat ng slice para sa orange ay 57.6 degrees. Ano naman ang sagot sa apple kapag tayo ay nag-divide? Very good. Ito ay 0.10. At ano ang percent at degree nito? Tama. Ito ay 10% at 36 degree naman ang sukat ng slice nito. Now let's have the watermelon. What will be the answer if we divide the data? Great! The answer will be 0.24. And what will be its percent and degree? Very good. It is 24% and the slice is 86.4 degree. And last, the banana. Ano ang magiging sagot natin kapag tayo ay nag-divide? Magaling! Ito ay 0.30. At ano ang percent at degree nito? Mahusay! Ito ay 30% at ang sukat ng slice nito ay 108 degrees. Take note,
All the percentage must have the total of 100% and the degrees must be 360 degrees when added. Again, this is the sigma notation, and this means we need to get the sum of your data. We have the sum of 50 students. We have 100% as the total of the percent of each fruit, and 360 degrees if we add the degree of the measurement of each fruit. And this will be our circle or pie graph using the data that we have. Again, the mango is 20% and its measurement is 72 degrees. Orange is 16% and its measurement is 57.6 degrees. The apple is 10% and its measurement is 36 degrees. The watermelon is 24% and its measurement is 86.4 degrees. And last, the banana is 30% and its measurement is 108 degrees. Next is histogram. And what is histogram? Histogram. It is a bar graph that displays the frequency of each class interval. The properties are: there are no gaps between bars. Bars are adjacent at the class boundaries of the intervals. And the class interval involves fractional measurements such as weights and heights. Ang histogram ay parang bar graph din, ngunit ang mga bars natin ay magkakadikit at kalimitang ginagamit ang histogram sa ating frequency distribution table gamit ang frequency ng ating mga data. Remember the table that we have for the savings of Rodney? This will be the sample that we will be using for our histogram today. Again, this is our table, and this is organized according to the group of the amount of Rodney's savings. Like in bar graph, histogram also has vertical and horizontal axis. The vertical axis is for the frequency, and the horizontal axis is the class or group of Rodney's savings. As you can see, each bar's height is according to the frequency each class has. Now let's have the last graph, and this is ogive. Ano ba ang ogive? Ogive. This is a line graph that represents the cumulative frequency of the classes. Vertical axis shows the cumulative frequencies, while the horizontal axis may show either the classes or the class boundaries. Muli, ang ogive ay kahilintulad ng line graph, ngunit ang data na pagbabasihan natin sa ogive ay ang cumulative frequency ng ating data sa table. Halimbawa muli ay ang savings na mayroon si Rodney. Tandaan na upang makagawa tayo ng cumulative frequency o CF, ay kailangan alam natin ang total ng ating frequency. At sa ating example, mayroon tayong 31 na total data. Tayo ngayon ay magdaragdag ng isa pang column, at ito ay ang ating CF or cumulative frequency. Kailangan natin ang ating total na data para dito. Tayo ay magsisimula sa pinakamataas na interval, at ito ay nasa ibabang bahagi ng ating table. Dito natin itatapat ang bilang ng total na data natin na 31. Ngayon naman, ibabawas natin ang katapat na frequency sa ating 31 na total data at ang sagot ay ilalagay natin sa itaas ng ating naunang CF. Tingnan maigi ang aking gagawin sa ating table. 31 minus 1 ay 30. 30 minus 1 ay 29. 29 minus 2 ay 27. 27 minus 4 ay 23. 23 minus 4 ay 19. 19 minus 4 ay 15.
15 minus 5 ay 10. 10 minus 4 ay 6. 6 minus 3 ay 3. At 3 minus 2 ay 1. Dapat ay kung ilan ang frequency na nasa pinakamababang interval natin, ay ganon din ang bilang ng ating CF o cumulative frequency sa pinakaunang interval ng ating table. Kagaya ng ating line graph, ito ay may vertical axis kung saan nakalagay ang frequency. Ang frequency natin ay may gaps o pagitan na tig 5. Ang horizontal axis naman ay kung saan nakalagay ang ating class o grupo mula sa ating table. Sa paggawa ng table, magsisimula din tayo sa paglalagay ng tuldok o point mula sa bilang ng CF na mayroon tayo. Ang 10 to 14 ay may 1 na CF, kaya nakatapat ang tuldok nito sa halos itaas ng 0. Ang 15 to 19 ay may 3 na CF, kaya nakatapat ang tuldok nito sa halos gitna ng 0 at 5. Ang 20 to 24 ay may 6 na CF, kaya nakatapat ang tuldok nito sa halos itaas ng 5. Ang 25 to 29 ay may 10 na CF, kaya nakatapat ang tuldok nito sa 10. Ang 30 to 34 ay may 15 na CF, kaya nakatapat ang tuldok nito sa 15. Ang 35 to 39 ay may 19 na CF, kaya nakatapat ang tuldok nito sa halos ibaba lamang ng 20. Ang 40 to 44 ay may 23 na CF, kaya nakatapat ang tuldok nito sa halos gitna ng 20 at 25. Ang 45 to 49 ay may 27 na CF, kaya nakatapat ang tuldok nito sa halos gitna ng 25 at 30. Ang 50 to 54 ay may 29 na CF, kaya nakatapat ang tuldok nito sa halos ibaba lamang ng 30. Ang 55 to 59 ay may 30 na CF, kaya nakatapat ang tuldok nito sa 30. Ang 60 to 64 ay may 31 na CF, kaya nakatapat ang tuldok nito sa halos itaas ng 30. At pagdugtungin na natin ang mga tuldok sa pamamagitan ng paglalagay ng guhit o lines dito, gaya ng nasa ating example. Halos patapos na tayo sa ating aralin. At upang mahasa kayo, sagutin ninyo ang mga activities na ito. Let's try! A survey was conducted among 100 students, and they were asked which among the 4 core values is the most relevant. Below is its data, and create a bar and line graph for this. Bibigyan ko kayo ng 2 minuto upang magsagot. Handa na ba? Timer starts now.
Time's up! Ngayon naman ay sagutan na natin. Magkaparehas ba tayo ng bar graph? Magaling! Ang inyong line graph, magkatulad ba tayo? Mahusay talaga kayo! Another activity. Continue the table regarding the survey conducted among 100 students about the 4 core values. Below is its data and create an ogive for this. Do not forget, in order to make an ogive, you need to create a column for cumulative frequency because this will be the basis of your graph. I will give you 2 minutes to create your ogive. Ready? You may begin. Time's up. Ngayon ay sagutan na natin. Ano ang magiging cumulative frequency natin? Very good. Ito ay 50, 80, 95, at 100. Gamit ang mga ito, ano ang naging ogive ninyo? Magkaparehas ba tayo? Very good, kids! Talagang nakikinig kayo sa ating lesson. Nakatapos na naman tayo ng aralin. May mga katanungan ba kayo? Magaling! Ngayon naman, ito ang inyong performance task para sa araling ito. Mrs. Annabel Samantha's monthly expenses is 25,000 pesos. Given the percentage of her expenses in figure below, convert the pie chart to the following forms: 1 bar graph, 2 line graph, 3 histogram, and 4 ogive. Mula sa ating circle graph o pie chart at iba pang given data, kailangan ninyong gumawa ng table upang maging basis ng inyong magiging bar graph, line graph, histogram, at ogive. Maaari ninyong balikan ng ating video lesson na ito upang maging gabay sa inyong gagawing mga graph. Aasahan kong kayo'y makakatapos on time. At lagi ninyong tatandaan, the only way to learn mathematics is do the mathematics. This is your Mom L.A. Thank you and see you on the next video.